Isang araw, isang lalaki ang sumugod sa police station na galit na galit. May nanghimasok sa kanyang tahanan at nagnakaw ng ilang mahalagang mga gamit. Natandaan niya ng kaunti ang itsura ng magnanakaw, kaya nagdemand siya sa mga pulis na gumawa ng paraan. Kaya ang ginawa ng mga police officers na nakaduty ay pinakita sa kanya ang magshots ng mga kilalang kriminal sa lugar na iyon kung sakaling makikilala niya ang magnanakaw. Sa pag nila ng maraming mga litrato ng mga tao na may criminal records o warrants, nagulat ang pulis. Wait! Teka muna, sandali lang. Itinuro niya ang isang picture at tumingin sa lalaking nasa harapan niya. At ang sabi ng pulis, Ikaw ba ito? At sinasabi roon na siya ay may outstanding warrant of arrest. Lumalabas na ang galit na may-ari ng bahay na sumugod sa police station para humingi ng hustisya ay nakilalang isa ring wanted criminal. Sa panahong pong ito, mga kaibigan, ang krimen at karahasan ay tila nariyan saan man, kahit na hindi mo ito inaasahan. Ito man ay sa ating workplaces, sa mga schools, sa malls, kahit na sa churches. Hindi ito organisadong krimen. Marami tayong nababalitaan tungkol sa mga nag-iisang individual bata o matanda, na kadalasan walang criminal record, ang nakasasama sa bayulenting pagbabarilan at nakakapatay ng maraming biktima. Siguradong ang nasasaktan ng puso ng Diyos kapag nakikita niya ang ganitong lasing kirot at sakit sa puso kanyang mga nilalang. Tunay na ayaw niyang mamuhay ang kanyang mga anak sa takot at pagdurusa. Bakit kaya nagkakaroon ng ganitong pagtaas ng krimen? Ano ang nasa likod ng kawalan ng batas at ng karahasan? Anong nangyayari sa mundo natin? Ah, maaari nating ituro ang mga bagong trending ngayon sa society. Gaya ng ilang mga self-centered entertainers at mga atlet na nagiging modelo sa bagong henerasyon ng mga kabataan. Sa ngayon ay marami ng mga magulang ang madalas nagsisinungaling o nagnanakaw para sa kaalwanan ng buhay at nakikita ng mga bata ang pandaraya para umangat sa buhay. Mapapansin po natin na ang mga tao sa buong mundo, ay lumalagpas na sa traditional values at nagpapakita ng di pagrespeto sa Diyos sa pamilya at sa bawat isa. Subalit paano naman kaya ang iglesia? Ito rin ba ay nakadadagdag din sa pagbaba ng moral? Sa kasama ang palad, kahit na ang mga iglesia ngayon ay nagkakaroon ng kalituhan tungkol sa kung ano ba ang tama o mali. May ilang nagtuturo na ang standard ng Diyos sa moralidad ay hindi na naaangkop. Ang kanyang mga kautosan ay sinasabi nila na inabolish na o hindi na mahalaga o imposibleng masunod. Kung wala na po ang patnubay sa moral, maraming mga tao ngayon ang ginagawa kung anuman ang naisip nilang tama. At ang lipunan ang umaani ng mga nasirang tahanan. Di masupil ng mga bata. Bayulenteng mga krimen. Sa ibang salita, ayon po sa Aklat ni Hoseas, Kapitulo 8, 7, Ganito po ang sinasabi. Sila'y naghahasik ng hangin. Sila'y nagaani ng ipo-ipo. Ngunit, Isang tanong ang dapat nating itanong. Ano ang pamantayan na nagsasabing kung ano ang tama o mali? Sino ang gumagawa ng desisyon na ito? Minsan ba ay nagkakamali ang moral na paghatol ng kahit mabubuting mga tao? Pinapaalalahanan po tayo ng Biblia na hindi tayo mabubuting mga tagahatol sa kung ano ang tama at kung ano ang mali. Ang sabi po ng Kawikaan, Kapitulo 16, 25, Mayroong daan na tila matwid sa isang tao, ngunit ang mga daang tungo sa kamatayan ang dulo nito. Ang katotohanan po ay ang ating mga natural na puso ay kadalasang hindi nakakaalam kung ano ang tama o mali. Minsan sa sarili natin ay natural nating ayaw aminin. Ang sabi po na Apostol Pablo sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3 at 4 ay ganito. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila matitiis ang wastong aral, kung hindi sa pagkakaroon nila ng makakating tainga, ay mag-iipon sila para sa kanilang sarili ng mga gurong-ayon sa kanilang sariling pagnanasa at tatalikod sa pakikinig sa katotohana ng kanilang mga tainga at babaling sa mga athang isip. Tunay pong nakakalungkot sabihin na hindi tayo nagkakaroon ng kalayaan sa pamamagitan ng pag-alis sa mga batas. Alam po natin, siyempre, nakapagkat tinanggal natin ang mga traffic signs at signals, magkakaroon ng kalituhan at kaguluhan sa mga highway. Kaya hindi nakapagtataka kung tanggalin natin ang pamantayan ng tama o mali, magreresulta ito sa kaguluhan. Ang tunay pong kalayaan ay hindi matatagpuan sa pagtanggal po natin ng mga batas. Napakatagal ng panahon, nagbigay po ang ating Diyos ng formula sa pundasyon ng masagana at malayang lipunan. Kung ito lang ay palagi nasusunod, hindi kailanman magkakaroon ng krimen. Lahat ay magiging ligtas at masaya saan man sila naroroon sa lupang ito. Pansinin po natin na nang ang mga anak ni Israel ay nagkampo sa Mount Sinai, bumaba ang Diyos para makitagpo at sinasabi sa Exodo 20:2. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto mula sa bahay ng pagkaalipin. Pansinin po natin Bigan una, ipinakikilala po ng Diyos ang kanyang sarili bilang kanilang tagapagligtas mula sa pagkaalipin doon sa Ehipto. Siya ang nagbukas ng Red Sea sa harapan nila. Siya ang nag-ingat sa kanila sa ibang salita, sinasabi niyang mahalaga kayo sa akin. Mari niyo akong pagtiwalaan. Ang mapagmahal ng Diyos ng langit ay nagnanais ng pinakamabuti para sa kanyang bayan noon at hanggang sa ngayon. Sa pagpapatuloy ay nagbigay ang Diyos ng pag-ibig ng mga batas na dapat nilang ipamuhay para sila ay maging mapayapa at masaya at ligtas. Ang sampung maikling mga utos ay nagbubuod sa karakter ng Diyos ng pag-ibig at uh, naglalahad sa atin na magkaroon ng ugnayan sa Kanya at sa kapwa natin. Tao. Mahal po tayo ng Diyos, kaya ibinigay niya sa atin ang mga utos na ito. Isa-isahin po natin ang sampung utos na ibinigay ng Diyos kay Moses doon sa Mount Sinai. Una, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Pangalawa, huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng inukit na larawan o ng anumang kawangis ng anumang nasa langit sa itaas. Huwag mo silang yuyukuran at paglingkuran man sila. Pangatlo, huwag mong babanggitin ng pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Pangapat, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. Anim na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Panglima, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, upang ang iyong mga araw ay humaba sa lupaing ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Panganim, huwag kang papatay. Pangpito, huwag kang mangangalunya. Pangwalo, huwag kang magnanakaw. Pangsiyam, Huwag kang magiging sinungaling na saksi laban sa iyong kapwa. At ang pangsang po, huwag mong iimbutin ang bahay ng iyong kapwa. Huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa o ang kanyang aliping lalaki o ang kanyang aliping babae o ang kanyang baka o ang kanyang asno o ang anumang bagay ng iyong kapwa. Dahil alam ng Diyos na tayo'y makakalimutin, Isinulat ng Diyos ang sampung utos sa dalawang tapyas na bato sa pamamagitan ng kanyang sariling mga daliri. At ayon po sa Exodus 31.18, pagkatapos na makapagsalita ang Diyos sa kanya sa ibabo ng bundok ng Sinai, kanyang ibinigay kay Mueses ang dalawang tapyas ng tipan, ang mga tapyas na bato na sinulatan ng daliri ng Diyos kahit na ito po ang unang pagkakataon na ibinigay ng Diyos ang kanyang kautusan. Saan niyong nakasulat? Ito po ay umiiral na mula pa noong walang hanggan. Ang walang hanggan at di nagbabagong pamantayan ng tama at mali ay naging basihan ng makalangit na gobyerno ng Diyos. Ito po'y paghayag ng karakter ng Diyos na di makasariling pagibig namumuhay para sa iba. Ah, kahit na nga ang mga anghel sa langit ay napapamalaan sa pamamagitan ng di makasariling prinsipyo ng kautusan ng Diyos. Nang si Satanas ay magsimulang magreklamo at mag-akusang hindi patas ang Diyos, ang lahat ng mga anghel ay kailangang magdesisyon kung kanino sila panig sa kasama ang palad. Marami ang pumiling mag-rebelde laban sa kautosan ng Diyos. At sa halip, sumunod kay sa tamas at sa kanyang agenda. Ito po ay naggatid ng pagpapatapon sa kanila mula sa langit. At ang sabi ng Apokalipsis 12, 7 at 9, At nagkaroon ng digmaan sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghela ay nakipagdigma sa dragon. Ang dragon at ang kanyang mga anghela ay nakipagdigma Ngunit hindi silang nagwagi. Iwala ng lugar para sa kanila sa langit. At itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na jablo at satanas, ang mandaraya sa buong sanglibutan. Siya'y itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel itinapong kasama niya. Paano naman ang mga anghel na nananatiling tapat sa Diyos? inilalarawan sila ng Diyos bilang mga sumusunod sa kanyang utos. Ganito po ang sabi sa mga awit, isandaan na tatlo, versikulo 20. Purihin ninyo ang Panginoon kayong mga anghel niya. Kayong makapangyarihan sa kalakasan na gumaganap ng kanyang salita na nakikinig sa tinig ng kanyang salita. Bagamat uh, hindi po ito na isulat sa mga tapyas ng bato, ang utos po ng Diyos ay umiiral na mula sa pinakasimula kahit na sa panahon ni Adan at ni Eva bago sila nagkasala. Sinabi sa atin na ni Apostol San Pablo sa Roma Kapitulo 4, versikulo 15. Sapagkat ang kautusan ay gumagawa ng galit. Ngunit kung saan walang kautusan, ay wala ring paglabag. Kung walang utos na lalabagin, walang tinatawag na kasalanan. Alam at sinusunod ni Abraham ang utos ng Diyos. Matagal ng panahon bago pa sabihin ang utos sa Sinai. Sinabi ng Diyos na kanyang pagpapalain si ng sa Genesis 26, 5, ganito po ang sinasabi. Sapagkat pinakinggan ni Abraham ang aking tinig at sinunod ang aking tagubilin, ang aking mga utos, ang aking mga batas, at ang aking mga kautosan. Nakita po ninyo? Bago pa ang sinai ang konsensya ni Jose ang nagatid sa kanya para iwasan ang tukso ng asawa ni Potiphar sa pagsasabi sa Henesis 39.9. Walang sino mang dakila kaysa akin sa bahay na ito. Walang anumang bagay na ipagkakait sa akin maliban sa iyo sapagkat ikaw ay kanyang asawa. Paano ngang magagawa ko itong malaking kasamaan at kasalanan laban sa Diyos? Alam na po ni Jose na ang pangangalo niya ay kasalanan. Alam niya kung ano ang pamantayan ng Diyos sa tama at mali. At determinado siyang tundin ang banal na kautosan ng Diyos. Ang mga anak ni Israel ay pinagbili ng maglingkod at sumunod sa Diyos. Subalit, sa daan-daan taong pagkaalipin nila sa Ehipto, nakalimutan nila ang mga kautusan ng Diyos. Matapos ang Eksodo, ilang linggo bago makarating sa Sinai, sinaway ng Panginoon si Mueses dahil nilalabag ng mga Esrelita ang kanyang mga utos sa pamumulot ng mana sa araw ng Sabat. Ang sabi po sa Eksodo, Kapitulo 16, versikulo 28 at 30, ganito po ang sinasabi hanggang kailan ninyo tatanggihang tuparin ang aking mga utos at ang aking mga batas. Kaya ang mga taong bayan ay nagpahinga sa ikapitong araw. Kaya makikita po natin na ang ikaapat na utos ay naiintindihan na bago pa ang sinay. Gaya ng makalupang mga gobyerno na may kautosan para magkaroon ng kaligtasan at kasiyahan. At nagkakaisang lipunan, ang batas po ng Diyos ay ganito rin ang kahulugan para sa atin. Para magatid ng kapayapaan at kasiyahan sa kanyang mga nilalang. Hindi po kailanman ginawa ang mga utos para ito'y maging pabigat o isang parusa. Umiiral na ito bago pa ang pagkakasala. At ito ang walang hanggang pamantayan ng tama at mali. Ito po ay nakabase sa likas ng Diyos na pagibig. Ang ating pagibig sa Diyos ay pagibig sa kapwa tao at ang karakter na ito ay hindi kailanman mababago. Sa bagong tipan, ang prinsipyo ng pag-ibig na makikita sa kautusan ay mas malinaw na itinala. Ganito po ang sabi ng ating Panginoong Isus sa Juan 14.15. Kung ako'y inyong minamahal, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Sa katunayan, sinisipi ni Jesus ang sampung utos at itinuro na pag ang basihan ng pag sumunod sa mga ito. Ang sabi niya sa Mateo 22:37 hanggang 40 Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos. At ang pangalawa ay katulad nito. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito nakasalig ang buong kautusan at mga propeta. Kung tunay nga nating iniibig ang Diyos ng buong puso, pag-iisip at kaluluwa, ipapahayag po natin ang pag-ibig na ito sa pamamagitan ng pagtupad sa unang apat na utos. Na ang Diyos ang magiging number one sa ating mga buhay, ang ating pagsamba, ay para lamang sa Kanya. Ating irerespeto at bibigyang paggalang ang Kanyang banal na pangalan at magiging maingat tayo sa pag-iingat ng panahon sa Kanya na Kanyang hinihiling sa atin tuwing araw ng Sabat. Kung tunay nating iniibig ang ating kapwa gaya ng pagibig natin sa ating mga sarili, ipapahayag po natin ang pag na iyon sa pamamagitan ng pag-iingat ng huling anim ng mga utos, ating ire at igagalang ang ating mga magulang, pahalagahan ng buhay, pananatilihin ang sexual na moralidad, magiging tapat sa lahat ng pakikipagugnayan at relasyon, at hindi tayo mag-iimbot sa mga bagay na pag-aari ng iba. Ang mga ito po ay kahangahanga at maikli. Subalit, malaman at malawak ang saklaw ng mga utos na dapat nating ipamuhay. Kung bibilangin po natin, maaaring ang sangkatauhan ay makagawa ng higit sa 35 milyon na mga batas sa atin pong pagsisikap na kontrolin ang kilos ng mga tao. Ngunit, pansinin po ninyo, ang sampung utos na ibinigay po ng Diyos ay mga prinsipyo na tunay na sumasaklaw sa lahat ng pagkilos ng tao. Tanging ang Diyos lamang ang makapagsusulat ng ganitong kasakdal ng mga utos. Ganito po ang sinasabi ng mga awit sa Awit 19:7. Ang kautusan ng Panginoon ay sakdal. Ang patutuon ng Panginoon ay tiyak na nagpapatalino sa kulang sa kaalaman. Siyempre po ito ay sakdal o perfecto. Dahil ito ay pagpapahayag ng karakter ng isang perpektong Diyos. Ang mga utos po ang profile ng kanyang di nagbabagong karakter at pag-ibig. Inibig po tayo ng Diyos bilang isang perpektong kautusan, ito ay hindi kailanman mababago gaya ng Diyos na kailanman ay hindi nagbabago. Pansinin po ninyo, tinutukoy ni Jesus ang katotohanan ito. Nang sabihin niya sa aklat ni San Lucas Kapitulo 16, 17. Ngunit mas madali pa para sa langit at lupa na lumipas kaysa maalis ang isang kudlit sa kautosan. At bakit natin gugustuhin baguhin palitan ito? Hindi ito bakod para ingatan o pigilan na maging masaya tayo. Ngunit ito ay isang pader ng proteksyon na nauukol para tayo ay sanggahan mula sa sakit, kalungkutan at kasalanan na magiging dahilan ng makasariling pamumuhay. Nilalayon po ng Diyos na ang mga utos na ito ay magtitiyak ng kalayaan ng bawat isa at kaligtasan saan man. Sinabi po niya sa Deuteronomio 5.27 ang ganito. Ang kanila nawang isipan ay maging laging ganito, na matakot sa akin at kanilang tuparin ang lahat ng aking mga utos para sa ikabubuti nila at pati ng kanilang mga anak magpakailanman. Gaya po ng pagtatayo natin ng mga barandilya sa mga daan, tulay o sa mga matataas na lugar para protektahan tayo sa pagkapahamak o pagkahulog. Ibinigay po sa atin ng Diyos ang kanyang mga utos para tayo ay protektahan at ingatan sa daan ng buhay na ito. Ngunit, pansin natin, sa nagkasalang sanglibutan ito ngayon, may iba pang gawain ang kautusan ng Diyos. Ang sabi po sa Roma 3.20 ay ganito, sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkakilala ng kasalanan. Tulad po ng sinasabi ni Pablo sa Roma 7.7. Gayon may hindi ko na sana nakilala ang kasalanan kung hindi sa pamamagitan ng kautosan. Sapagkat hindi ko sana nakilala ang pag-iimbot kung hindi sinasabi ng kautosan, huwag kang mag-imbot. May isang kwento ang ikinuwento tungkol sa isang prinsesa na napaniwala ng kanyang mga taong nasasakupan na walang makalalagpas sa kanyang kagandahan. Gayunman, isang araw, Isang mga ngalakal ang dumating sa kanyang village at nagbenta sa kanya ng isang salamin. Nang tumingin siya sa salamin, natakot siya sa kanyang panlabas at binasag ang mga salamin. Ang utos po ng Diyos ay tulad ng isang salamin sa pagtingin natin dito, gaya ng prinsesa, maaring hindi tayo masiyahan sa ating nakikita. Subalit ang pagbasag o ang hindi papatsin sa kautosan ay hindi makapagbabago sa atin pong tunay na kondisyon. Itinuturo po ng kautosan ng Diyos ang ating makasalanang kalagayan para sa isang napakahalagang daylan para po ipakita sa atin na ang nangangailangan tayo ng isang tagapagligtas. Samantalang maaaring maipakita ng kautosan sa atin ang ating problema, hindi ito ang solusyon. Hindi dito tayo mabibigyan ng kapangyarihan na magtagumpay sa kasalanan o tanggalin ang ating mga pagkakasala. Kahit na maaari nating simulan ngayon ang perpektong pag-iingat sa kautusan ng Diyos, hindi nito mabubura kailanman ang kasalanan na, na nakaraang mga pagsuway natin. Paano tayo makakatanggap ng pagpapatawad sa kasalanan? Paano tayo maliligtas mula sa parusa ng pagsira sa kautusan na kamatayan? Sa mismong mga pintuan ng hardin ng Eden, itinatag ng Diyos ang isang paalaala na ang pagsuway sa walang hanggang tuntunin ng langit ay naghatid ng kamatayan. Isang innocenting tupa ay inihandog para iligtas ang sangkatauhan. Ito po ang paraan ng Diyos para iligtas ang sangkatauhan. Ito ang paraan ng Diyos para tulungan si Adan at si Eva na maunawaan kung gaano ka inusente ang anak ng Diyos para mamatay at mapunan ang hinihingi ng isang nasirang kautosan. Si Kristo, ang kordero ng Diyos, ay kinuha ang parusa ng tao at nagdusa ng kamatayan na nararapat nating tanggapin. Ito lang po ang tanging paraan para maibalik ang sangkatauhan. Ang nasirang kautosan ay tunay na hindi makapagliligtas po sa atin. Ang sabi po na Pablo sa Galacia Kapitulo 3.21 ay ganito, Kung gayon, ang kautosan ba ay salungat sa mga pangako ng Diyos? Huwag nawang mangyari sapagkat kung ibinigay ang isang kautosan na makapagbibigay buhay sa makatuwid, ang katwiran ay sa pamamagitan ng kautosan. Kung maliligtas tayo ng kautosan, hindi na po kayo na kailangang mamatay si Kristo. Kung ang prinsipyo ng kautosan ay hindi mahalaga, maaari na itong baguhin at mapalampas ng ang mga sangkatauhan sa kasalanan. Subalit ang mga ito po ay napakahalaga. Ang mga ito ang mga prinsipyo na hindi makasariling karakter ng Diyos. Ang Diyos sa kanyang pag-ibig at kahabagan ay nakahanap ng paraan para iligtas tayong mga tao na noon ay nasa perpektong pagkakaisa sa mga tuntunin ng langit. Isa pa pong katiyakan na ang kamatayan ni Jesus sa Kalbaryo ay hindi nag-aalis ng kautosan. Pag-isipan nito ng ilang sandali. Kung walang kautosan, walang kasalanan. Dahil ayon po sa 1 Juan 3.4, ang kasalanan ay ang paglabag sa kautosan. Kung wala ang kasalanan, hindi na nating kailangan ang biyaya. Dahil ang biyaya ay ibinigay sa atin kahit di tayo karapat dapat, kahit na tayo ay nagkasala sa paglabag sa kautusan. Hindi na natin kailangan ng biyaya. Hindi na natin kailangan ng krus. Dahil hindi natin kailangan ang tagapagligtas. Kung tatanggalin natin ang kautusan, kailangan mo ring tanggalin ang kasalanan, ang biyaya, ang krus ni Kristo at ang mismong tagapagligtas. Tiyak na hindi ang krus ni Kristo ay hindi nag-aalis sa sampung utos ng Diyos. Sa halip, ito ay walang hanggang pag-alaala sa halaga ng handang bayaran ng Diyos para iligtas ang nagkasalang tao. Kung ang utos po ng Diyos ay nababago, hindi na kailangang mamatay si Kristo. Hindi nakakailanganin ng kalbaryo. Subalit, hindi ipagsasawalang bahala po ng Diyos ang kasalanan ng tao. Hindi niya pwedeng baguhin ang kanyang kautosan. Kaya, ang nagkasalang lahi ay nangangailangan po ng tagapagligtas. At salamat sa Diyos na minamahal niya tayo ng lubos, na kanyang ibinigay ang bugtong ng anak para mamatay kapalit ayon sa Juan 3.16. Sapagkat gayo na lamang ang pag ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kung hindi magkaroon ng buhay na walang hanggat. Ang sabi po sa Roma 6.23, Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, Ngunit ang kaloob ng Diyos na walang bayad ay buhay na walang hanggan kay Kristo Yesus na Panginoon natin. Isa po itong tunay na kahangahang kaloob na walang hanggang buhay. Tinubos po tayo sa pamamagitan ng dugo ng manlalalang na Diyos, si Heso Kristo na anak ng Diyos. Wala pong makapagdaragdag sa kanyang kahangahangang sakripisyo o ko kumpara sa kanyang perpektong pagmamahal. Kaya nga po ang ating pagsunod ay hindi tayo dapat gagawing karapat-dapat sa kaligtasan. Ang sabi po sa Epeso 2, 8 at 9, Sapagkat sa biyaya, kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, Ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmalaki. Dahil sa hindi tayo maliligtas ng gawa, maaaring magtanong ang iba, nangangahulugan ba ito na kami ay malaya ng suwayin ang kautusan ng Diyos? Sinagot ito ni Pablo sa Roma 6, 1 at 2, ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasalaw upang biyaya ay sumagana? Huwag nawang mangyari. Tayong mga namatay na sa pagkakasala. Paano nga tayong mabubuhay pa roon? Ang mga tumatanggap po ng kaligtasan ay magnanais na mabago ang kanilang mga puso na maging gaya ng kay Jesus na mas umaayon sa kautosan ng pagibig ng Diyos sa halip na magnais na magpatuloy sa pamumuhay na makasarili at para lamang sa kanilang mga sarili. Hayaan niyo pong patuloy ko pa itong ilarawan sa inyo. Okay, pagpalagay natin na may isang lalaki na preso dahil sa pagpatay sa isang pulis kung makakatanggap siya ng pardon o mapapalaya. Nangangulugan ba ito na libre na siyang pumatay ng mas marami pang pulis hanggang gusto niya? Aba, syempre hindi. Dahil siya ay pinatawad, gugustuhin pa niyang sumunod sa kautosan. Sa pagtanggap po natin ng pardon mula kay Kristo, naglalaan siya ng pagpapatawad at kapangyarihan na ingatan ang kanyang mga utos. Ang sabi po sa Hebreo, Kapitulo 8, 10, Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanyang pag-iisip at isusulat ko ang mga iyon sa kanilang mga puso. Hindi po madaling gumawa ng bagay na hindi mo gusto, di ba? At ito ang ipinangako ng Panginoon sa mga pumiling sumunod sa Kanya. Kanyang isusulat ang Kanyang mga kautusan sa kanilang mga puso. Upang kanilang magugustuhang sundin ito. Sa katunayan, ito lang ang tanging paraan para masunod ang Diyos. Ito ay mula sa isang puso ng pag-ibig para sa kanyang Ama na nagawa ni Yesus na ingatan ng mga utos. Sapagkat ang sabi niya, Juan 15, Jess, Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Ipinapakita po natin ang ating pag-ibig kay Jesus sa pamamagitan ng pag-iingat sa kanyang mga utos. Sapagkat sinabi niya sa Juan 14.15, Kung ako'y inyong minamahal, tutuparin ninyo ang aking mga utos. At hanggang sa kahuli-hulihan ng kapanahunan, ayon po sa aklat ng Apokalipsis, ay magkakaroon ng mga lalaki at mga babae na tutupad sa mga utos ng Diyos. Silang mga nakahandang sumalubong kay Jesus sa kanyang ikalawang pagdating ay inilalarawan po sa ganitong paraan na sinasabi sa Apokalipsis Kapitulo 14 at 12. Sabi po ng tala, Narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal sa mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at humahawak ng matatag sa pananampalataya ni Jesus. Hindi ito palaging madaling magawa. Hindi ito palaging magiging popular sapagkat kinamumuhian ng demonyo ang karakter ng Diyos at ng lahat ng sumusun dito magkakaroon ng persecution at oposisyon. Ang sabi ng Apokalipsis 12.17 ay ganito, Nagalit ang dragon sa babae at umalis upang digmain ang nalabi sa binhi ng babae. Ang mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at ang mga may patutuo ni Jesus. Bakit sila nananatiling nag-iingat ng mga utos ng Diyos? Ah, dahil mahal po nila si Jesus. Ang pagmamahal ng Diyos sa atin ay gumagawa sa ating mga puso. Ito ay pumupukaw ng isang pagmamahal din sa Kanya. Lubos na minamahal ng bayan ng Diyos ang kanilang manunubos na nakahanda silang gawin ang lahat ng kanyang ninanais at hinihiling. Nais nilang mamuhay na gaya ng paraan ng kanyang pamumuhay at isa puso ang kanyang mga prinsipyo. Nais nilang sundin ang kanyang simpleng kahilingan. Sa Juan 14.15, Kung ako'y inyong minamahal, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Kaibigan, ito ba ang ninanais mo ngayon? Nais mo bang malin siyang unang nagmahal sa atin? Gusto mo bang gamitin ang kanyang mga prinsipyo sa iyong buhay? Tandaan mo ito. Nais ni Jesus na isulat ang kanyang kautosan, ang kanyang mga prinsipyo, sa iyong puso. Para gawing bahagi ang mga ito kung sino ka. Gusto ka niyang bigyan ng biyaya at kapangyarihan na ingatan ang kanyang kautusan. Maaaring nararamdaman mo na ikaw ay mahina, subalit malakas si Yesus. Gaano mang karami kang nabigo sa mga nakaraan, inaanyayahan ka ni Yesus na magsimula ng panibagong buhay sa kanya ngayon. Kaibigan, mahal ka ng Diyos. At sa mga sandaling ito, bang tahimik na lumuhod ka at sabihing, Lord, willing po ako. Nakahanda akong isuko ang aking buhay sa iyong mga tuntunin. Nais kong isulat ninyo ang inyong mga utos sa aking puso. Nais kong ingatan ang iyong mga utos dahil mahal kita. Tayo po ay manalangin. Maraming salamat dakila naming Diyos sa iyong mga utos ng pag-ibig na kung aming iingatan at susundin, magbibigay sa amin ng masaya, mapayapa at maunlad na buhay. Ama naming Diyos, nais ko po ngayong isuko ang aking sarili sa iyo. Ang iyong banal na Espiritu nawa ang manahan sa aming mga buhay na siyang magbibigay sa amin ng lakas at kapangyarihan na sumunod sa iyong mga utos ng pag-ibig tanggapin mo po ngayon o diyos ang aming pagtatalagang ito na kami susunod sa iyong mga utos ng pag-ibig sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen.